Meron na naman ako natanggap na order ko galing sa Lazada from Magnum Auto Parts. Ito yung aking inaasam-asam na top engine cover natin. Okay, mukhang ayos ang pagkakabalot naman. Siyempre Magnum yan. Ang alam ko pagka Magnum, legit yan. Pagka MG5 ang ino-order natin dyan, asahan nyo, ayos yan. So, unboxing tayo sa aking top engine cover from Magnum Auto Parts. Aha, lagi daw na order dito. Bakit ka mo? Kasi ka-member natin ang Magnum Auto Parts. A few moments later. Pinturahan ko muna. Lilinisin ko muna yung engine syempre. Okay? Ito ang gagamitin kong pang linis, pampagintab sa ating engine bay. Huwag na natin engine wash at delikado. Buto pa yung linis din siya, punas-punas na lang. Kamitan nyo na ito mga tops. Okay ito.